act, EC3, would be willing to submit to an interpellation. Yes, with pleasure, Madam Speaker. The gentleman may proceed. Thank you very much, Mr. Speaker. Thank you very much, distinguished colleague from ACP. At the outset, Mr. Speaker, gusto kong sabihin na ako'y nakikiisa sa panawagan ng ating kasama, Congressman Tinio, na magkaroon ng masusi at tamang investigasyon at kung anuman ang pananagutan, meron nagkasala sa aking pananaw, Jack, meron pong nagkasala dito. Sila ay dapat managot sa ating batas at ayon sa Visiting Forces Agreement kung ito ay kasama sa terms and conditions of our Visiting Forces Agreement sapagkat kung dito kakamali, isang bukid ni Guerra na dumadaan in innocent passages ay hindi po subject to the Visiting Forces Agreement. I don't know if our distinguished colleague is aware of this. Madam Speaker, distinguished gentleman from Paranaque, well, sa aking palagay ay pag-usapin ng criminal jurisdiction. I think malinaw ang Visiting Forces Agreement dito, no? Pag may usapin ng paglabag sa batas, ay kailangan gawin natin sa sanggunian, no? Ang Visiting Forces Agreement, particular yung Article 5 nito. Ano ang mangyayari kung merong tropang Amerikano na lumabag sa ating batas? Kaya sa palagay natin, malinaw na saklaw ng Visiting Forces Agreement ang insidente sa Tubbataha. Thank you, Madam Speaker. Well, this representation begs to disagree because if the Visiting Force Agreement would apply to any vessel foreign warship that is in innocent passage, then in this particular case, we've had instances of other nationalities. In fact, just about 2 weeks ago, there was a Russian trading ship that visited the Philippines. I don't think that was covered by any PFA between the Philippines and Russia. A Taiwanese ship visited the Philippines. Japanese ship visited the Philippines in the absence of a visiting force agreement with those countries. So this is the position of this presentation, but I don't want to belabor that point. The point is, maganda po ang sinabi ng ating kasama na arestuhin yung mga lumalabag sa ating soberenya, sa ating kalikasan, environment, especially the Tubbataha Reef. But I would like our distinguished colleague to show the same passion with respect to what I consider a bigger violation, and I'm surprised that this has been pestering for quite a while, but we have not heard from the same sector with the same passion. I'm referring to the Bajo de Masinloc, Scarborough Shoal, where there are several Chinese-owned government ships that are conducting surveillance within our own exclusive economic zone. Yung hubang mga tao na yun, aaris rin din natin. Ano sa palagay nyo sa ating kaibigan sa ACP? Maraming salamat, Madam Speaker. Una, doon pa rin sa issue ng Visiting Forces Agreement. Tama po ang kagalang-galang na kinagawa ng Paranaque na kahit walang Visiting Forces Agreement ng ibang mga puwersang militar, dayuhan, ay maaari silang bumisita. Nabanggit na kanina, yung Russia, yung Japan, etc. No? At hindi naman usapin dito kung may karapatan dumaon sa ating puerto ang USS Guardian. Malinaw, wala yun sa question. They are authorized. No? Ang naging usapin lang dito ay
interpellation. Anong mangyayari sa mga tropa ng Amerikano kung lumabag sila sa batas ng Republika? Kaya ito ang relevance ng Visiting Forces Agreement. It happens that the U.S. government has in other countries, they call this a status of forces agreement. Dahil ang gusto ng U.S. ay may tiyak na mga proseso nagagabay kung sakaling may usapin ang paglabag ng batas sa ang kanilang mga tropa sa ibang mga bansa. No? So yun ang relevant. Kaya I maintain that the Visiting Forces Agreement applies here. Now, dun sa pangalawang usapin na ni-raise na kinatawa ng Paranaque sa Bajo de Masinloc. Definitely, tama po kayo. Dapat arestuhin ng gobyerno natin ang mga ang sino mang dayuhan, kasama na yung mga barkong Chino, no, na nasa ating teritoryo. No? Iba pa ang usapin, no, kung nariyan talaga ang kakayahan ng ating Coast Guard, ng ating Navy. In the past, we know that the U.S., that the Philippine Coast Guard and the Philippine Navy have made arrests of Chinese fishermen, no, in our waters. So dapat lang na itulak natin ang ating gobyerno na patuloy na pagtanggol ang ating claim, ang ating teritoryo. At madagdag ko lang, sa usapin ng panghihimasok ng China sa soberanya, sa teritoryo ng Pilipinas at sa ating mga territorial claims, hindi po naging tahimik ang kinatawag nito. Sa katunayan, para sa 2012, ay naglaan ang aming opisina ng 4.3 million pesos para magtayo ng klasong Pakalayaan na ilan. No? Kaya para sa amin, ito ay isang hindi lamang statement na salita, kundi malakas na commitment on our part para lalo pang pagtibayin ang ating sovereign claim sa kalayaan. Thank you, Madam Speaker. Thank you, distinguished colleague. But we're not talking here of supporting our claims. I think it goes without saying that every Filipino is obliged to support our Kalayaan Island Group claims in the West Philippine Sea or South China Sea. I am referring, Madam Speaker, to the incursions, not momentary incursions, not for a few days, but almost a year already in the Scarborough Shoal, Bajo de Masinloc area. This will become 1 year on April 11, if my memory serves me right. Hindi ito ilang araw lamang, katulad ng napahura na USS Guardian. Siyempre, hindi makaalis yun na napahura. But in the case, it's an involuntary situation in the part. But in the case of these Chinese ships inside our exclusive economic zone, I would like to mention first the Scarborough Shoal, Bajo de Masinloc. They've been there for months already and preventing our own ships and our own fishing boats from entering an area which is much bigger than Tubbataha Reef. Tubbataha Reef is, if you look at the area, of course, you cannot just consider the basin area because Tubbataha Reef is very rich in natural resources. The Scarborough Shoal, or Bajo de Masinloc, as an area which is as big as Quezon City. Eh yun, ilang buwan sila doon. Hindi yan yung 4.3 million pesos para sa eskwelahan sa Kalayaan Island Group, kundi isang pahayag na malakas na nagsasabi na dapat paalisin itong mga Chino na nasa loob ng ating exclusive economic zone. Yun ang gusto kong marinig sa ating kaibigan ko. Kapag dapat pantay-pantay ang paningin natin dito, Amerikano o Chino, hindi pwedeng papaningin natin
isang sektor, tapos kukundinahin natin ang isang sektor dahil lamang sa marahil magkakaiba ng ideolohiya, Madam Speaker, distinguished colleague. Madam Speaker, mariing kinukundina na tinatawag ito ang pangipasok ng China ng mga puwersang, whether mga puwersang militar o puwersang sibilyan ito sa ating teritoryo, maging sa Bajo de Masinloc, maging sa Scarborough Group o sa iba pang lugar sa South China Sea o sa West Philippine Sea. Mariing kinukundina po natin ito. Bukod doon ay malakas din ang aming paninindigan na ang pagkaguyod at pagtatanggol sa ating mga territorial claim ay kailangan pangunahing ipaglaban natin sa pamamagitan ng sarili nating lakas at sarili nating mga inisyatiba. Kaya kasabay nito ay binabatikos din natin ang sa aking palagay ay labis na pagsandi ng gobyerno Aquino sa US military upang bilang tungtungan sa pagkaguyod natin ng ating soberanya. Ngayon pa man, malinaw po na ang paksa ng aking privilege speech kanina ay ang pagkakasadsad ng USS Guardian sa Tubbataha. At ang malinaw at walang debating hindi mapagdidebatihang paglaban sa batas. Napakalinaw po ng batas. Pag unauthorized yung entry, this is a violation of our law, and the law says, kailangan minimum punishment is imprisonment of 6 months to 1 year. No? Sinabag ang ating batas. Hindi naman maaari na kapag ordinaryong mangingisda ang pumasok sa Tubbataha, ordinaryong Pilipinong mangingisda ang pumasok sa Tubbataha nang walang pahintulot upang maghanap buhay, ay ikukulong. Masasampahan ng kaso at ikukulong. Ngunit kung barkong pandigma ng Estados Unidos ay magpipikit mata na lang tayo sa paglabag sa ating batas at walang aarestuhin at walang sasampahan ng kaso. Yun po ang punto natin dito. Thank you. Maraming salamat. Yung pong sa Mischief Reef, ayun, mas lalo matagal na yun. Taon ang binibilang sa Mischief Reef na merong puwersa, mga ilang daan ayon sa ulat ng mga sundalo ng PLA na nakatalaga sa loob ng Mischief Reef na nasa loob ng ating exclusive economic zone. Hindi lang yun, sinira na yung paligid ng reef para magtayo ng mga konkretong building na fortify ito, may armas. Ito, bakit hindi nagre-reklamo ang ating kasama? Ito talaga, meron po ba tayong visiting force agreement sa China? Sapagkat may puwersa sa loob ng ating exclusive economic zone na nakakatiyak ako ay walang nakakakover ng visiting force agreement. Bakit ito ay hindi inireklamo ng ating mga kaibigan? Mr. Speaker, Madam Speaker. Madam Speaker, the record... 1995, nagsimula sila noon. Ginawa nila yung fortification, 1998. 2030 na ngayon. 15 years ago, Madam Speaker. Hindi po araw ang binibilang natin dito, kundi taon. Ito ba dapat arestuhin din ayon sa pahayag ng ating kaibigan po, Madam Speaker? Madam Speaker, the records will show that this representation, as well as my colleagues, makabayan na, not just during this 15th Congress, have filed numerous resolutions protesting the incursions of China, whether in Mischief Reef or in other areas in the West Philippine Sea. Malinaw po yung records. Hindi po tayo naging tahimik dito. Pwede mo malaman ang titulo ng resolution na yan? Unfortunately, Madam Speaker, ang naging paksa po at ang aking pinaghandaan para sa aking privilege speech ay ang insidente sa Tubbataha. Kaya ito po manhinho na kagalang-galang na kinatuan mula sa Paranaque. Sabi ko nga, ang interpellation nito ay totoo lang, labas na no, sa paksa.
fair and equal, whether these are Americans, Russians, more so than Chinese, because we're talking of a real incursion. We're not talking of a few days of stay in a reef within Philippine waters. We're talking of a permanent stay. And if we're going to be very angry about an incursion within a protected area, we should be angrier. And this is very relevant when it comes to an incursion within our exclusive economic zone, because UNCLOS is very clear about what rights we have. For example, let me quote Article 36 of UNCLOS with respect to the exclusive economic zone and Mischief Reef, Scarborough Shoal, or Bajo de Masinloc are within our exclusive economic zone. In the exclusive economic zone, I'm quoting now, the coastal state, is the Philippines in this case, sovereign rights for the purpose of exploring and exploiting, conserving, and managing the natural resources, whether living or non-living, of the water super-adjacent to the seabed and of the seabed in its subsoil, and with regard to other activities for the economic exploitation and exploration of the zone. And then jurisdiction as provided for in the relevant provisions of this convention with regard to 1. Establishment and use of artificial islands, installations, and structures. Definitely, there are installations, permanent installations in Mischief Reef. It is not a case of a grounded vessel that is there temporarily. We're talking of a permanent structure, and this is relevant. If our distinguished colleague is saying that this is not relevant to the general topic of foreign incursion, I would like to vehemently disagree, sad to say, with our distinguished colleague. Madam Speaker, Tayo magagalit sa nangyari ito sa Tubbataha Reef. Lalo tayo napapagalit sapagkat ito, permanent occupation. Permanent occupation. Madam Speaker, nagkakaisa po kami ng kinatawan ng Paranaque. Ayaw po'y nagagalit sa panghihimasok ng China, sa panghihimasok ng Vietnam sa ating mga teritoryo. Pinukot din na natin ang pagtatayo ng mga permanente struktura sa mga isla o teritoryong nasakop ng ating soberanya. Nakakaisa po tayo dyan. At sana lamang ay kaisa din natin ang kagalagan ng kinatawan ng Paranaque sa galit sa paglabag ng batas sa insidente sa Tubbataha, at sana'y maging kaisa rin natin sa pagtulak sa ehekutibo na ipatupad ang ating batas. Yun lang po. Ayaw natin na maging napagtawalan tayo ng buong mundo dahil sa meron tayong mga batas, no? May angkop na kaparusahan sa mga batas na ito, ngunit dahil US Navy ang lumabag, ay papabayaan na lang natin ito. Sana maging kaisa rin po natin ang kagalagan na kinatawan natin sa pagtutulak sa pag-aresto at pagsamta ng kaso sa mga tauhan ng USS Guardian. Pwede po baliktarin, Madam Speaker, yung sinabi natin kaibigan. Baliktarin natin kung PLA Navy ang pinag-uusapan, mukhang hindi po nag-privilege speech ang ating mga kaibigan. Pero pag US Navy, medyo gumalaw na ng konti, meron ng privilege speech kagad. We have to remember that we're talking of an ally. As far as I know, the United States, Japan, and several other countries are military allies. And I think this is something that we must take into consideration. I don't remember the Chinese Navy or the PLA Navy as part of the alliance, unless our distinguished colleague knows something that I do not know. Well, Madam Speaker, di sana mangyari, di sana ito mangyari, ngunit kung mangyari man na mapahura din sa Tubbataha Reef at isang makumpantik pa
upang humingi ng pag-aresto at pagsampa ng kaso ay sunod sa ating mga batas sa mga nagkasala. Pero Madam Speaker, hindi nga na bahura. Inoccupy nila eh. Iba po yung bahura. Yung bahura, aksidente yan eh. Occupation is not accidental. It is intentional. It is willful. With the intention of permanently acquiring this piece of real estate that definitely is part of our exclusive economic zone. Sinasabi ko lang, para magkakaibigan ko, no? Ang isang kaibigan, kasama ko sa mga advocacy. Halimbawa, aksidente sa harap ng bahay ko. Tapos aksidente na yan, ay napasok sa bahura. Yan ba, ang kaibigan mo ba, ititreten mo ba yan ang pag-aresto? O tutulungan mo muna? Pagkatapos, kung meron mga damage, mag-uusapan ninyo. Pero kung hindi kaibigan, yung pumasok sa iyong bahura at hindi aksidente, kundi nagtayo siya ng istruktura doon sa loob ng iyong bahura, hindi mo naman kaibigan, hindi mo naman kapanalig, wala naman kayo masapit. Walang mutual defense treaty, palagi ko ipag-usapan yun. Yun ang sinasabi ko. Yun yung mga bagay na dapat isang miyembro ng Kamara de Representante, pag ganyan ay nangyari, dapat tumindig ka agad po at magpakita ng galit, katulad ng galit na ngayon ay nararamdaman natin sa ating kaibigan. Madam Speaker, mga magkakaibigan ng mga bansa, nire-respeto ang kanina nilang mga batas. Madam Speaker, mga kaibigan, hindi dapat, mga kaibigan, hindi dapat tinututukan ng parin, no? Ang mga autoridad ng kanyang kaibigan. Ayon po sa mga news reports ng sinisabong lapitan ng mga autoridad ng Tubbataha, USS Guardian, ay inuwagan daw ng armas, no, ng crew ng USS Guardian. Pero ngayon pa man, para hindi po mapahaba, ang punto lang natin ay by all means, tulungan po ng gobyernong Pilipino ang US Navy upang maalis na, ma-recover ang kanilang barko, minimize ang damage, tiyakin na ang kaligtasan ng mga tropang Amerikano na involved sa insidente. Ang punto lang po natin, at pagkatapos ng lahat ng yun, huwag natin kalimutan na may mga dinalabag na batas at dapat ito ipatupad. No? Whether or not US Navy ang involved dito. Ipatupad lang po natin ang pantay ang aming batas. Ito po po natin. Madam Speaker, may I just comment with respect to the actuation of the crew in preventing the boarding of the ship. Even the Philippine Navy would do the same thing. The Philippine Navy, for example, the Philippine Navy vessel had the misfortune of being grounded in the territory of another country. The crew of that vessel is obligated to protect that ship from being boarded, just like that. That is considered the part of Philippine territory. A ship is considered an extended part of a country's territory, and the crew of that ship is obligated by duty to protect that ship. The same thing is going to be done by the crew of a Philippine Navy vessel. I'm very sure of that, and I'm sure the distinguished gentleman, that distinguished colleague, that is a normal practice in the handling and protection of the Navy ship. Well, I know it is not resistance, it is not violating or insulting the host country. It is doing its duty to protect its own asset. That is the duty of the crew. Like our distinguished colleague. well, I know that the distinguished gentleman from Parañaque is himself a trained Navy officer from Annapolis, so I defer to his greater knowledge on this matter. Thank you, Madam Speaker. And with that, I'd like to terminate my interpellation. And as I said, I'd like to join our distinguished colleague from ACT in his concern, and I would agree that this must be investigated. In fact, I posted an entry in Facebook already
the moment this happened, I don't know if, I think our friends in Facebook, I think we have chance about this, they posted an entry saying that this should be investigated, that the innocent passage provision of UNCLOS apparently had been violated by the USS Guardian because it was definitely out of its normal route wherever it was going. In innocent passage, a ship cannot caliban around. It must go in the most direct way possible. It cannot stop. It cannot pause. It cannot do surveys. It must just go direct to its destination along the route of innocent passage. That's why I'd like to say I made my own statement here. Public and internationally published, Madam Speaker. Thank you very much, Madam Speaker.